lamang gastos, di lamang libre. Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa tuyang programa na Radyo Klinika. Ngunyang pong Sabado, ang mga helang kangatay, arog fatty liver disease, alcoholic hepatitis o cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nintawa. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lurin proteksyon kang atay, ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwede man na mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man yan, nakakatabang man yan para mapugulan ang posibleng paghubag kang atay. Ini po, may bisyo ka man o wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, Sabado ngunyan, mga tugang 31 po kan January. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin Sabado, magkakaoron ta po si Doc Joey Bitito. Para po sa iyang mga advokasya, asin para po mga tugang sa iyang mga gustong ihiras, para po sa tuyang salud, lalo na po ngunya na malipot-lipot mo na iba pa, ano kayan marhay na bareta, mga tugang dara po ni Doc Joey Bitito, saro sa mga amazing YouTubers, mga tugang sa tuyang nasyon, worldwide yan ha, nahiling yan sa bilog na mundo. Padi, Doc Joey, magandang umaga. Magandang umaga pa at sa libo-libo mong tagahanga, magandang umaga po sa inyong lahat. Yes sir, ano po pare ang una, gusto muna nating i-share sa ating mga listeners ngayon pong araw para po sa sabi nga ikagaganda ng kanila pong kalusugan. Go ahead tabi pare, Doc Joey. Opo, pade, kasi ngayong panahon na to, simula pang siguro, if I'm not mistaken, October or November, Yeah. sobrang nang malipot ang ating kapaligiran. At sa lalong December hanggang ngunyan, gulpiyo ng tinatamaan ng trangkaso. Totoo yan. So, iyan ang trangkaso, base sa research, it takes 7 to 10 days. Yung mga mahinang katawan, para pwede yan na mag-aggravate. At pag nag-aggravate, pwede mapunta yan sa pneumonia. Kaya talaga mag-ingat po tayo. Ako nga, pade, sa totoo lang, hindi siya ako nagtatago. Opo. Namahan din ako ng flow ng 4-5 days. Oo. For 5 days, self-medication ang ginawa ko. Ibig sabihin, yung mga amazing products ko, umiinom tayo. Wala akong medisina, synthetic drugs, wala. Sarili ko lang kasi health educator nga tayo. With the grace of God, naka-recover tayo in 5 days na naligo tayo. Pero hindi pa tayo yung 100% naka-recover. Pag sinabi mo 100%, ang ganda-ganda na ng boses, nakakalakad na tayo nakakalabas na tayo ng pero kahapon nakapunta na tayo sa sa Daraga, may pinuntan ako nag-drive. So, ibig sabihin, ang katawan natin, ang buhay natin, tayo mismo ang mag-aalaga. Hindi po tayo ipapaubaya lang natin sa ibang tao. Bagkos una sa mahal na Diyos, pangalawa tayo, kailangan mag-research tayo kasi ang pagre-research kasi pade, andyan na yan nasa internet na lahat, di ba? Ang kailangan lang natin, huwag masyado tayong dependent. At dapat mga bagay-bagay na makakatulong sa atin, kailangan subukan. Pagkat
kung hindi, tayo rin po ang kawawa. Dati po, Padek, wala pa itong mga supplements natin. Yeah. Mhm. Ako na trangkaso, inaabot ako ng 15 days to 1 month. Mm. Kasi mahina talaga ang aking lungs. Oo. Lalong 72 na tayo, going 72. Dapat, aabot ako niyan pag ako tinamaan ng trangkaso ng mga at least 15 days. But with our products, 5 araw lang. Mhm. So, malaking bagay. Mabawasan lang na 1, 2 o 3 araw Mm. ang pagbuti ng ating katawan. Malaking bagay na po yan. Oho. Ngayon ang tanong, bakit ang tao kahit may mga supplements kahit tinatamaan pa rin? Mhm. At ang buhay ng tao, maraming factors yan. Pag nagkakaedad na tayo, humihina ang immune system. Kahit kakain ka dyan ng dati kakain ka lang 1, 2, 3 gulay, okay na. Ngayon hindi na. Pag matanda ka na, dapat kakain ka ng gulay, pinakamababa 5. Oho. Isang araw, kakain ka pinakamababa 5 prutas. Araw-araw yan. Oo, di ba? Kasi mahina na nga ang immune system natin. Ngayon, ang stress. Ang stress, dapat yan ay iwasan talaga, lalong-lalo na ang mental stress. So, kasi yan, nagpo-produce siya ng free radicals, sinisira niya ng ating katawan. So, maraming factors. Katulad na ngayon, ay nagtutuga yung bulkano. Yung asis niyan, yung abo niyan, bawal sa ating katawan. Ay, yan, kasama yan sa hangin. Oho. So, pag natin, napunta na sa ating katawan, sa ating lungs. So marami pong factors. Kaya ngayong panahon na ito, dapat talagang sobrang ingat. Mhm. At ngayong panahon na ito, bawal na dito matigas ang ulo. Aha. Kasi sabi ko nga, Pade, 72 na ako, going 72. 40 taon ako sa Manila, nakipagsalamuhan ako sa mga parumbadong tao. Mhm. Sa mga tao, mga tinatawag mga kung sumagot ba, mga pabalang, Yan. wala, yung sila lang ang magaling. Alam mo na, mundong ibabaw iba-ibang klase ng tao sa mundong ibabaw. Aha. So, nakipagbaka na tayo dyan, kaya sabi ko, nakapunta na tayo ng Luzon, Visayas, Mindanao, pati sa abroad, kaya sabi ko, ang hinihingi ko parati na sa Panginoon Diyos, wisdom. Mm. Wisdom para I know how to discern. Kung itong taong ito, barumbado o hindi. Ito ba ay fake o hindi. Mm. Kasi kung ang tao kasi, madali ba, di ba Pade? Kung hingitian tayo ng ngitian, regaluan tayo ng regaluan, yung pala, binibingwit lang tayo. Yan. Oho. Mhm. Maraming ganyan pa din. Maraming ganyan. Maniwala ka sa akin. Lalong-lalo sa panahon na ito. Ngayon, sa kalusugan natin, lalong-lalo ngayon, ang isa sa problema natin, pag natulog tayo, malamig na nga yan. Kung pwede, hindi na tayo maka-aircon. Pero yung mga taong mahilig sa aircon, nag-aircon pa. Ang problema, kung nakatutok pang aircon sa ating higaan. Yan, saro pa yan. Oo. Sigurado po yan, magkakaroon ng lamig ang ating katawan. Mhm. Nagkakaroon ng lamig yan, kailangan ka magpamassage. Opo. Yung lamig mo, nasa katawan mo. Para mailabas yan, kailangan imamasahe tayo. Oo. Di ba? Yung iba na naman, sasabing gastos na naman yan. Paano? Bakit pa tayo nagtatrabaho? Bakit nagtitugsyuhanin natin yung pera natin? Gusto magtipid, ali. Gusto magtipid. Ibubulok pa lang ba natin yan sa bangko? Mhm. Pag namatay, sabihin, di ba napunta sa mga anak? Pag namatay, hindi na may proseso rin yan. Hindi agad makukuha yan ng mga anak. Dapat alam yan ng mga tao. Babayad pa yan ng estate tax. Ang daming problema. Yes. Hindi rin natin alam pag namatay na ang isang tao, kung ang mga anak ay happy lahat o sila ay nag-away-away. Di ba? Daming problema sa mundong ibabaw na hindi natin alam. Kaya dapat pa, buhay tayo, alamin na natin. Umpisa lang tayo sa usapan na itong pangkalusugan, pero ang dami ng sanga-sanga.
yan po ang katotohanan ng buhay ngayon sa panahon na to. Kaya nga sabi ko nga, ano na ba ito nangyari sa bansa natin? Kahit sino humawak, wala nangyayari hanggang sa flood control na hanggang ngayon ang mga Pilipino, grabing-grabe na. Eh sabi ko nga na isang engineer dito ang pumunta sa akin kahapon, ako sa to engineer, sawang-sawa na ako. Kaya 2 bisa akong in-invite sa politika, ako talagang wala na ako, sarado na. Pero kako, para umasenso ang Pilipinas, sa tutulang isa na lang ang Panginoon Diyos. Pangalawa, kako tayo, maging state ng Amerika. Sa totoo lang, kako, yun na lang pag-asa natin. Kasi kahit ang Amerika may corruption, kako, ang corruption nila minimal, sa ating grabe. Kahit sino umawak, grabing-grabe. But anyway, ang aking paniniwala pa din, may pag-asa pa rin tayo with the Lord. So bahala ang tayong lahat ay kailangan magdasal talaga sa ating Panginoong buhay. Siya po ang makakaalam sa ating puso. Siya lang po ang makapagbibigay sa atin ng tamang solusyon sa ating mga problemang hinaharap. Pero ang pinaka-importante, kalusugan, ang magandang kalusugan pa din kasi isa lang ang buhay natin eh. Ako 72, going 72, nangangarap pa umabot may higit 100. Opo. Kasi kahit pa din maraming problema, pero masarap pa rin mabuhay, di ba pa din? O may narinig ka na ba pa din na ayaw mabuhay? Yes, lahat tayo gusto mabuhay eh. Di ba? Okay. At saka pag nabubuhay na, takot nang mamatay. Kaya nga pa din, yan O ngayon, pero pa din nakita mo ang pumupunta sa akin may sakit sang katutak. Yung iba nakakaawa wala ng pera. Yung nung isang araw may pumunta sa akin, mabibring ka na ang kanyang ang kanyang ulo sa sobrang sakit, sobrang init. Eh kako, nagparainom na rin ko mga paracetamol, walang nangyari. Eh sa akin pumunta kasi yung nanay natulungan natin, yung kapatid natulungan natin. Kaya nung sa nanay, di nila biniglang inaprit ang dalin sa akin. Yeah. So sabi ko, hindi naman natin sinasabing magaling na tayo. Hindi, kaunti lang galing natin. Pero ang masasabi ko lang, kung you tried everything, wala pang nangyari sa yung iniinom mo sa buhay mo o ginagawa natin sa buhay natin, wala pa rin nangyari. Bakit hindi mo i-try ang Amazing 4 ni Doc Joey Betito? Sa for 18 years, maraming natulungan. Hindi lang siguro pa di 20 mil o 30 mil na tao sa buong Pilipinas. So, proven and tested na yan. Yeah. Eh, sabi ko sa atin, immune system talaga na binigay sa atin ng Panginoon Diyos. Yan ang pinaka-importante, immune system. Ay, opo. Pati gusto kong hadang ka opinion mo kay Anit. Siguro na-encounter mo na siguro itong balita may kinalaman sa Nipah virus na lumalabas ngayon, worldwide na naman, na nagkaroon ng kaso doon sa outbreak doon sa India ngayon. Sa tingin mo, ano ang pwedeng mga paghanda ng ating mga kababayan para mas lalo na, maiwasan to, ayon sa aking kausap na infectious disease specialist kahapon, pwede pala itong maging mild o hanggang maging severe pag tinamaan ka ng virus na ito. Kayo po na mga ma-expertise, may kinalaman dyan, kay bilang health advocate, bilang health advocate pagdating sa mga natural medicine, ano po ang pwedeng i-advise nyo sa ating mga kababayan po, lalo na dito sa ating mga tagapakinig? Ang number one kong ma-advise, kasi ako at this point of my life, very religious tayo, naniniwala sa Panginoon Diyos. So, ang Panginoon Diyos kasi, alam niya kung sino ang pwede niyang tulungan immediately dahil sa mayat-mayat nagdadasal, sino naman ang medyo matagal-tagal, kasi hindi naman sa palakasan. Pero kung hindi natin winawaksin natin ang Panginoon Diyos, paano naman tayo iisipin ng Panginoon? Parang mga anak natin, o mga anak natin, mga suwael, o mayroong anak diyan na lahat ay sinusunod ang ginagawa natin, siyempre, ang puso natin doon sa mabait na anak natin. Ganon din ang aking paniniwala, ganon din ang Panginoon. Pero mahal niya lahat. Kaya pinako siya sa krus eh. So sa akin, prayer number 2 dyan, cleanliness. Kailangan linisin natin. Opo. I-disinfect, di ba? Yung
coronavirus, dinidisinfect ang kapaligiran. Tama. Di ba? Mm. Kasi yan ang importante, disinfect, di ba? Mm. Pangatlo dyan, kasi nasa nasa airborne yan, kailangan kung pwede magtanim ka ng maraming halaman sa kapaligiran mo para ang iyong oxygen maganda, para sa ating hangin na papasok sa ating katawan. Pang-apat, ang palakasin ng immune system. Kasi ang virus, ang panlaban, immune system, di ba? Yeah, correct. Hindi naman kaya yan. Matagal lang sinabi yan ng mga doktor, infectious disease doctor, na hindi kaya ng antibiotic ang mga viruses. Yeah. Yan from the time immemorial, sinabi na yan, proven na yan. So wag natin ipilit ang buhay natin. Kasi may science yan eh. Diba? So palakasin ang immune system. Yun ang pag-asa natin. Palakasin in what way? Okay. So in what way? Number one pa rin yung kinakain. Ano ba ang kinakain natin? Paano palakasin? Di ba gulay, prutas? Paano yung gulay, prutas? Kung pwede, walang pesticides. Kaya kung pwede, magtanim tayo ng malunggay sa kapaliguran. Magtanim tayo ng maraming talbos kamote, ng kangkong, ng okra, ng tomato, lahat po ng mga gulay, kung pwede dyan sa ating kapaligiran, magtanim na tayo para makain natin someday, pag iyan ay grown up na walang chemical. Kalunggay, the best. Ang katawan talaga natin, ang number one na kalaban, mga chemical. Diba, mga chemical ang kalaban natin, it can only absorb so much. Opo. Oo, kasi kaya nga ngayon kahit anong galing ng science, bakit ang tao, 80 na lang ang lifespan? Bakit nung panahon na nina Abraham, bakit ang tao maabot ng 900 plus? Anong meron noon at anong meron? Parehas pa rin na Earth. Opo. Pero noon, lahat natural, walang may chemical. Ngayon halos may chemical na lahat. Opo. Kaya ang katawan natin hindi na kaya, Oho. maaray na. Ngayon, kailangan natin palakasin natin ang immune system. Iyan po ang pinaka-the best sa totoo lang. Hindi na tayo mag-ano pa dyan sa katutak na debate, pero it boils down pa rin sa immune system na binigay sa atin ng Panginoon Diyos. Lalo na po, okay, paano po humihina ang immune system? Pag nagko-40 na po ang tao, based sa po yan, research, 40, nagtitaper off na po ang ating paglakas ng ating immune system. Lalong-lalo na kung tayo nagbibisyo, sigarilyo, nagiinom, pag tayo laging nagsusugal, nasa nightlife, nakaka-apekto po yan sa immune system. Okay, ngayon, kung wala tayong bisyo, ay kahit 40 tayo, pag kinakain natin mga gulay, prutas, walang chemical, walang stress, lumalakas pa rin po yan. Ganun po yan ang buhay. Ngayon, kung tayo po yung na 70 na, katulad ko, 71, ano ang gagawin ko? So, ang gagawin ko, opposite na. Kung pwede, number 1, wala na talagang sigarilyo. Number 2, kung pwede, wala nang inom. Kung makainuman tayo ng champagne, bihirang-bihira. Pangatlo, dapat matulog na ng maaga. Wala nang nightlife. Tama. Yan po yan. Yes. Katulad mo pala hindi ka inuumaga, lagi ka nasa bahay, kaya habang buhay mo, di ba? Ganun po yan. Pagkatapos kain natin gulay, prutas, sariwa, di ba? Yes. Pagkatapos may supplement pa tayo tulad ng Amazing 4. So kahit 71 tayo pa o 72, yung paghina ng immune system natin, hindi yung bubulusok pababa. Opo. Pag-cause magtitiper o po yan at daan-daan tumataas ng konti. Ganun po yan. So pag dumating man po yung virus na sinasabi ng mga eksperto, ang katawan natin may panlaban. Oo. Tamaan man tayo, sandali lang. Opo.
Yan ang sinasabi nila. Tama. Hindi masyadong Bakit may mahaba mga ang epekto. Yes, Mm. bakit may mga taong tinamaan Mm. ng virus pero ang bilis lang recovery. Opo. Pero may mga taong tinamaan namamatay ng tuluyan Mm. dahil nga sa immune system. Mhm. Oh, binigay sa atin ni Lord yan, pangalagaan po natin. Oho. Kung natin yan, bahala na, andyan naman yan, di ba? May gamot Mali. naman. Bahala na may gamot naman. Yan nga. Wala nga gamot ang ang virus na Correct. ganyan. Wala pa. Oo. Wala pa. Di ba? Wala namang virus. Mm. Ayan nga binabati ko siya hanggang ngayon ni Trump dahil nga sa nangyari diyan sa pandemya na yan, di ba? Pero hindi naman natin yan na saklaw. Kung ano lang saklaw natin, doon tayo. Opo. So, ganun po yan. Kailangan palakasin natin ang immune system at yung sinabi ng mga eksperto, linisin, mag-ano ka ng kumain ng mga sustansyang pagkain, magdasal, maligo, na maayos. Yan po ang kailangan ng ating tao na dumating man yan, may panlaban tayo. Wala kang magagawa niyang pala Oo, kasi airborne nga yan Yeah. di ba? Transmitted yan. Katulad nung sa Wuhan, pumunta sa Pilipinas. Oh. Lang na yan, nakahawak sa pasamaan o sa bus o sa aeroplano. Yun na yan. Nag-transmit. Ang bilis ng transmittal niyan. Yeah. Kaya Opo. po ay kailangan tayo ay laging handa. Di ba? Kung laging handa tayo, dumating man yan, may panlaban tayo. Opo, ito, Doc Joey may text dito pa diya. Sabi niya, magandang umaga po, sir. Gusto ko pong humingi ng advice kasi gusto ko nang tumigil sa paninigarilyo. Ano kaya ang pwedeng advice ni Doc Joey? Kasi nagtanong-tanong na din po ako sa ibang mga doktor at iba pa. Gusto ko rin po ng opinion galing sa mga health advocates, lalo na po sa kanya. 5 years po akong naninigarilyo. Pero ngayon gusto ko nang itigil kasi mukhang tumatanda na. Yun na yan. Pag nagugurang sa kamapundo. Mukhang tumatanda na po ako. Doc Joey, advice tabi. Go ahead please. Ayan po yan. Number 1 po dyan, prayer. Number 2 ay positive attitude. Meron kang gustong mangyari. May plano ka. Ako, New Year's resolution ginawa ko. Yan, oho. 1975. Opo. So kaya nakapagpatay ako ng Dorotea kasi 21 years old ako noon, ininto ko ng sigarilyo. So madali ba? Mahirap, pero pag gusto, may paraan. Yan, Pag ayaw, totoo. maraming dahilan, di ba? Ngayon, noong panahon na yun, naglalaway ako kasi naninigarilyo tayo, bumili ako ng store. Wala pa bata tayo, wala pa naman tayong kids. Okay. Oho. So, nung na-withstand ko, naging 1 month, 2 months, 3 months, ngayon may nag-aalok, hindi na ako nagsisigarilyo, binibigyan ko ng panigarilyo nila. Yeah, at saka hindi siguro pa di pwedeng sumama sa mga taong naninigarilyo, mga kaibigan mo ni Galyo, di ba? Iwasan po natin yun, di ba? Ganun po yan. Mm. Ngayon, instead magsigarilyo ka, pwede ka umano ng kinde, pwede kang ibang bagay, uminom ng juice, ng ibang bagay na mapaglilibangan mo para makalimutan mo yung pagsisigarilyo. Kasi yung nga po, bisyo Ang bisyo, ay pwede pong tanggalin yan pag, pag gusto mo. ka. Pag ginusto mo, may magagawa ng paraan po yan. Opo, ito. Tama po yung sinasabi ni Doc Joey tungkol sa pagkain ng mga prutas at gulay. Kaya lang ngayon lahat na po yata ng mga prutas at gulay ini-spray ng mga pesticides aside from malunggay at so tinatanim natin sa ating mga bahay. Kaya po ako, mayroon akong sarili kong gulayan sa likod namin para hindi ako bumili ng mga pagkain dyan sa labas na mayroong pesticides. Tanong ko lang po kay Doc, in kaso po kung may ganong mga ma-encounter, may paraan po ba para matanggal ang mga pesticides na yaon sa gulay bago iluto o bago kainin? Doc Joey? Ang marami po nagsasabi, ang ginagawa nila ay pag manabili nila halimbawa, sinusok nila yan sa tubig, nilalagyan ng maligam-gam na tubig for around 30 minutes, mga 20-30 minutes, ilalagyan ng rock salt.
tapos binababad yan. Ang ginagawa nila, kung titingnan mo naman talaga may basis, Yeah. kasi maligam-gam, so yung surface ng gulay, pagkatapos yung asin, di ba? Then afterwards ay hugasan, i-rinse, then hugasan uli, then ibabad uli siguro, lagyan uli ng tubig na mainit at saka asin, a few minutes, then saka uli hugasan bago lutuin. Palagay ko yan po ang Pwede. isa sa pinaka-safe natin na gawin. Oo. Pero kung yung po ginagawa ng ating kaibigan na siya nagtatanim ng gulay, congratulations. Maganda yon. Oo. Maray ito. Ipagpatuloy lang po natin yan. Iyan po, kung marami po ang gagawa ng tulad sa kanya, maiwasan po yung pagmahal ng maraming gulay sa palengke. Pangalawa, safe pa, maging safe pa sa mga tao. At kung sobra, pwede niya ibenta. Pwede niyang ibenta. Kung sobra, pwede niya pa mabigyan ng kapitbahay niya, di ba? Yes. Ito po ang magandang gawain. Opo. Ito. Pwede may tanong dito. Sabi niya, magandang umaga po. Nadiagnose pa ako ng doktor na mahina at kulang ang aking similya. Kaya 5 taon na kaming mag-asawa ni Mrs. Hindi pa po siya nabubuntis. Okay naman po siya. Ako ang may problema. Gusto ko lang itanong kung yung produkto niya po na sinasabi pwedeng makatulong para malumakas ang similya ng isang lalaki. Doc Joey. Opo, pasyal po kayo dito sa amin kasi may mga natulungan na tayo kasi ang ating pong kumpanya, ang ating mga produkto since 18 years na in counting. So, marami na po tayong mga natulungan. Kulang lang ang similya dyan, malamang po matutulungan kayo. Kaya ang makapasyal po sila sa amin. Iyan, opo. Maganda po yung produkto ni Doc Joey talaga kasi bumili ako dyan last 2 months na. Mayroon pa akong iniinom ngayon. Pagkatapos nito, babalik din pa ako. Naayos po yung aking problema sa tiyan. Hindi na ako masyadong pumupunta, na pumupunta, sorry po sa mga nagbe-breakfast at sa kumakain ngayon, pasensya na po, na hindi ako nagiging irregular ang pagbawas ko noon, pero ngayon naging regular na at yung tiyan ko, hindi na po masyadong maasim. Doc Joey, reaction tabi, kuliyentin mo ito marami po yung natutulungan, maraming salamat sa inyong tiwala sa atin at natutulungan kayo. Spread the good news, pakishare na lang sa inyong mga kapamilya, kaibigan, kamag-anak na kayo po yung natulungan para makatulong din tayo sa kanilang mga pangangailangan, lalong-lalo na sa kalusugan. Yeah. Taga Masbate po ako, paano po makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito para sa produkto niya? Gusto ko rin pong itry ang kanyang products kasi marami na po akong na-try pero hindi yata hindi yata bagay sa akin. Gusto ko pong ma-try ang product ni Doc Joey Bitito. Doc Joey, Masbate po. Okay po, ang mga taga Masbate, meron mga tayo namang bumibili from Masbate, Catanduanes, Sorsogon, at iba't ibang lugar sa Pilipinas. Nagawa niya, nagkipag-ugnayan sa amin, sa aking page or sa aking personal Facebook or para mas madali sa aking contact number na lang para i-text nila ako, sabihin ko kung saan sila pwedeng mag-usap kami sa telepono o mag-usap through messenger para po lamang ko kung ano ang kanilang health concern at kung ano ating marirekomendang produkto. Then kung nagkaunawaan na, madali lang naman po ngayon. Ipapadala lang ang payment through GCash, tatanggapin natin, then ipadala sa amin ang pangalan ng recipient ng produkto, ipapadala namin sa GNT, 3 to 4 days lang po yan, matatanggap niya na yung produkto kasama ng instruction. So, wala pong problema. Mamaya po, babanggitin ko po yung aking contact number. Paki-prepara lang po ang inyong papel at ballpen para po pag sinabi na ni Pade na aking banggitin ang aking mga
contact number ay maisulat po ninyo. Opo, okay. Malapot po ang aking dugo ayon sa ayon sa aking blood chem. May resita na po sa akin para ito ay maayos daw, pampalagaw ng dugo. Kaya lang hindi pa ako umisanay uminom ng synthetic drugs. 67 na po ako ngayon. First time kong uminom umaresitahan ng ganitong gamot. Itanong ko lang po diyan kay Doc Joey kung alam ko po food supplement niyan baka makatulong po sa akin. Doc Joey, malapot daw ang dugo niya. Sa totoo lang po, ang mga ganyan, mga simpleng bagay lang po sa amin yan. Opo. Sabi ko nga pala, 18 years na tayo. Naman siguro abot tayo ng 18 years kung hindi ako nagsasabi ng totoo. Opo. Kasi yun po malapot ang dugo, iyan po ay isa lang po yan sa mga kayang-kayang gawin ng ating immune system. Ang kailangan lang po sa ating katawan, number 1, ma-detox. Toxification, kasi ang daming chemical sa ating katawan, daming toxins. Pangalawa, mapalakas. Tatlo, mabalanse. Para magkaroon po tayo ng overall health. Pag may 7 na po kayo kasi, sir, medyo humihina ng inyong immune system. Tama. So, ang gagawin po natin dyan, palalakasin natin na hindi babagsak ng babagsak. Hindi ko naman sasabihin sa inyo, sir, na babalik yung lakas mo nung kayo 21 years old. Opo. Hindi na mangyayari po yan. Kung kayo 67, pag kayo po na detox, na balance, na palakas, nagkaroon ng overall health, ay parang 67 niyo, para kayo 50 lang. Ibig sabihin, ang katawan mo na-energize, yung katawan mo mag-iiba. Kaya po, yung function dati nung kayo 40-50, maaari mangyari po muli yon. Pero marami pong gagawin tayo dyan. Ganun po yan. Kaya yung sinasabi niyo kaya matutulungan pa, most likely po matutulungan po kayo once na i-try po ninyo ang aming mga produkto. Ayon. Good morning, sir. Babae po ako. Na-discover po na may ano ito? Mayuma. Tama. May mayuma ako po. May mayuma po ako. Sabi, operahan daw. Operahan daw po. Magbabakasakali ako kay Doc Joey, ano kaya ang pwedeng masabi, ano kaya ang masasabi niya sa ganitong sitwasyon ko po? From Juliet ng Huban, Sorsogon. Doc Joey. Opo. Lately po may natulungan kaming may mayuma. So far napakaganda po ang resulta. Pati po yung pasyente, siya po ay nagagalak at tuwa dahil sa sinunod niya yung aming pong advice sa kanya. Kaya kung mas maganda kay sister, magpamasyal po sila sa amin. Tama. Ngayong araw na to, sa Monday, pasyal lang po kami dito sa harap ng Bangko Sentral, dito po sa DJB Eatery, para po tulungan kayo. Opo. Pwede, tatawagan kitang muli at mag-commercial break muna tayo at saka babalik tayo sa ating pag-usap-usap ngayong umaga. Makalipas lang po nito. Salamat pa din, salamat. Okay, thank you so much mga tugang Doc Joey Bitito. Magbabalik po kami. Magkalipas lang ka nagkaperang mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa tuyang programa. Ngunyan pungal daw. Tawagan natin uli si Doc Joey. May nagkatirang haputig di para po ay talaga. Pag sa senior na talaga. Kwan po yan. Pag senior ba talaga medyo nagtaga dadagdag na mga tugang ang mga helang. Pakitanong kong sandali lang ha. Henry, pakitanong kay Doc kung minsan sumasakit ang luong ko. Madali lang ha. Ayun, kinatbirit si Doc Joey ha. Madali lang po. Tingnan natin si Doc Joey. Tabi. Yan, okay na. Aha.
Okay, hello pare, magandang Hello, umaga. Good morning. Yeah, may dalawa pang text dito pare. Sabi ng texter natin, pakitanong po kay Doc Joey kasi habang ako ay nag-iedad, palagi akong inaatake ng asma. Bakit kaya? Hindi, kasi may problema na yan ang lungs niya. Correct. Matanda, may edad na At, tayo, di ba? matagal na yan. Mas lalo nagde-deteriorate. Pero Yeah. sa amin pa ito, Opo. may bibigay lang sa akin ng assistant ko. Apo, oo. Meron po isang pasyente, 71 years Oh? old ito. Yeah. Hindi ko na, ang pangalan niya, Marlon, pero ang apelyido hindi ko na sasabihin kasi... Apo. Naka-confine ito sa isang ospital, nakahiga na lang. Ang problema niya, Aha. Hello? Yeah, pwede, medyo naputol ka po. Hello? to Yeah. sa hospital, Mm. ngayon pinainom namin ng amazing with the grace of God. Mm. Naka-recover ngayon, nagmumotor na. Opo. So ngayon, pina-request ito ng CT scan. Mm. Ang findings malignant. Pag sinabing malignant, cancerous. Opo. Dalawa lang kasi yan. Isang benign, Opo. cancer. Yes. Pag malignant, cancerous. Mm. Ngayon, para malaman talagang sigurado at kung anong stage, kailangan biopsy. Mm. Kaso pag biopsy, medyo questionable yan sa aking kaisipan. Mhm. Kasi ang cell, Yeah. di ba? Yeah. Bilog yan, pag kinunan niya ng laman, what will happen? So mabubutas. Mhm. Pag nabutas, kung cancerous cells yan ang nabutas, what will Opo. happen? Mm. Hindi na ako mag-elaborate. Yeah. So ngayon ay bumalik sa amin. Nag-start lang ito ng ating Amazing 4 products 3 times a day. Last week of November. Ngayon po bumalik sa amin ngayon, nag-aabil uli. So dala-dala mismo yung kanyang resulta Opo. ng CT scan. Mm. So ang sabi ko, kahit siya nagmumotor niya, huwag na huwag naka-recover siya. Partial recovery yan kahit nagmumotor na siya. Kasi ang cancer cells, hindi naman mamamatay yan ng panandalian na pag-inom ng ating mga produkto. Yes. It takes time. It takes time. Mm. So, ganun po yan. Marami po pa din ngayon na may tao, may cancer, hindi nila alam. Mhm. Kasi wala namang CT scan. Usually, karamihan po yan, nakikita CT scan. Opo. Para yan mabalidate, biopsy. Yan usually ang pinapagawa ng doktor eh. Mhm. Mm. Mabalidate, biopsy kung anong stage, di ba? Opo. So, ganun po yan. Marami ngayon po, kaya nakakatakot kasi nga po ang kinakain natin, ang ating pollution, ang stress, sama-sama na po yan eh. Kaya po ngayon talaga, bawal magkasakit at bawal ng instead na ibig sabihin, magarbo tayo, kain tayo ng sa restaurant, sa labas, maya't maya. Ang suggestion ko dyan, hindi na tayo kakain. Siguro, kung nagkumakain tayo twice a week, pwedeng gawin natin once a week. Kung kumakain tayo 4 times once a week, pwede naman gawin na twice a month or once a month, di ba? So, yung matitipid natin na pera, pwede natin i-channel sa mga supplement na proven and tested katulad ng Amazing 4. Opo. Kasi Opo. mas mahalaga pa ang health kaysa iyong pasarap sa buhay. Kasi Yeah. ang pasarap sa buhay, naranasan na natin pa diyan. Ako 72. Sabi ko nga sa Manila, halos lahat ng hotel na subukan ko na rin. Punta na rin akong saan-saan lupalop ng Pilipinas sa ibang bansa. Tamad na ako. Gusto ko nasa bahay na lang. Kasi nasubukan ko na eh. Yeah. Yeah. Pero yung health ko, yun ang pinapangalagaan ko. Kasi bala ko pa namang umaba ang buhay. Kasi ayaw ko naman na maging bedridden tayo, kinakawaan. Ayaw ko naman ganon. Diba? Yeah. Opo, So okay. meron tayong gagawin sa buhay natin. Yun na po yan. Kailangan natin
mag-set aside ng funds sa atin kung tayo retire, magkano rin i-retire mo sa pagkain mo, sa other things, meron kang supplementation dapat. Kasi ito ang magbibigay sa atin ng magandang kalusugan. Okay. Oo, kaysa reactive tayo, Ayun. halimbawa ayaw natin ng supplement. Kasi kayo po ang boss hindi naman po kami ang masusunod, kayo. Binigla, isang cancer lang, nakaipon ng 2 million. Kulang na kulang po ang 2 million sa cancer. Yeah. Opo. Opo. Ganun po yan. Yeah. Kaya kailangan, pangalagaan natin ang katawan natin, nagpaparegular check-up tayo, yung blood chemistry, mas maganda kung hindi natin kayang executive check-up, para po makikita natin ano na nangyayari sa ating katawan. Okay. So ganun po yan. Opo. So ito nga po pa ding CT scan ito si Mr. Marlon. Sinabihan ko yung aking office manager na huwag ititigil bigla kasi ang malignant iba. Yeah. Iba ang cancer. Iyan ang isa sa pinakamahirap aside from yung sakit sa puso. Ang mga mahirap, cancer. So kasama na dyan ang sa kidney, sa liver, sa lungs, at iba pang klaseng cancer. Yung stroke naman, pag ang stroke kasi, pag marunong yung tao, pwedeng hindi maiwasan na ma-stroke muli. Yeah. Kaso ang tao, gustong kumain ng masarap, ano magagawa? Tamad maglakad-lakad man lamang, di ba? Medyo mainitin ang ulo, Yeah. avoid stress, di ba? So, ganun po yan. Kailangan tayo mismo may gagawin talaga. Meron tayong commitment to good health. Yeah. Opo. Ito last text pa din, sabi niya, good morning. Pakitanong kay Doc kung minsan sumasakit ang luong ko. Ano nga luong sa Tagalog? Basta sa luong sa likod. Dito sa sa likod ng loob, sa kalliog. likod, Yeah. Okay. Opo. Iyan pa pwede yan. Pwedeng stress yan. Pwedeng nakakain ng bawal. Maaaring high blood pa yan or low blood. Ganun po yan. Ang kailangan po niyan, Check. pumunta po siya sa doktor kung mas maganda. Di ba? Opo. At wag na nilang tipirin ang buhay. Gumastos dyan ng magkano lang sa mga doktor ngayon, 700 ata ang consultation. Diba? Opo. Hindi lang 700 ang buhay. Kung mag-laboratory siya ng 2,000, Mas mahal. gamot na mga 3,000, magdala na siya mga 6,000, 10,000, sobra-sobra na yan. At least, nakapag-initial na sila. Kung ayaw naman nila, punta kay Doc Joey Bitito. Wala nang masyadong kuskus balungos, Opo. tutulungan na kaagad sila. Yeah. So Opo. ganun lang po ang buhay natin. Kaya po nagkakaedad tayo, ingat ng ingat. Ngayon po ang mayong volcano umaalburuto. Oo. Mag-face mask po tayo. Kasi importante po yan para maiwasan na yung abo mapunta sa ating lungs. Kasi ang lungs natin, delikado yan. Pag Opo. yung asphalt ay mapunta sa ating lungs. So, Opo. ingat lang po tayo at always pray. Yeah. Opo, okay. Padi, ano pang mensahe natin sa ating mga kababayan? Go ahead po. Sa ating pong mga kababayan, ngayon po we are facing ito pong napakalamig. Mag-ingat po tayo, huwag po tayong masyadong kampante sa buhay, huwag maligo ng very early. Kung pwede nga, maligo tayo ng hot water. Pangalawa, huwag masyadong itutok ang ating katawan sa air condition o kahit man sa ventilador o sa electric fan. At kailangan po natin ay meron tayong pangontra katulad ng Amazing 4. Kaya sa lahat po ng gusto magkaroon ng magandang ugnayan sa atin, pwede po magpasyal sa amin Lunes, Marte hanggang Sabado, 8:30 to 7:30 ng gabi, Monday to Saturday, dito po sa DGB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang contact number po natin 0910-4482-598, 0910-4482-598, or 0998-975-8121, 0998-975-8121, o sa ating page
Doc Joey Bitito page. Ano po yan? Capital letters lahat. Lagay na ang page para kasi kinopya na rin ang ating page. At the same time, tomorrow pala, Sunday, andyan po tayo sa Dorotea Resort Hills Spa, located Barangay Kaugutan, Baka kay Albay. Diyan po tayo magpapakonsulta. Marami pong pupunta sa atin dyan para matulungan namin kayong lahat. Apa. Maraming salamat pa din. God bless, good health, and mabuhay po kayo. Thank you so much mga tugang Doc Joey Bitito. Pay kinaraman po sa iyang mga tabang advokasya para po sa tuyang mga kababayan digdi po sa bilog mga tugang nakaalbay o Bicol Region o maging sa ibang parte kang Pilipinas. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Salamat kan sa pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika.